clear. Patuan ng box. Ano ka ng kuwan? Saan nasa Takake pa tong Banawa? Dire sa Salvador. Patuwa ta Banawa sa Takake sa. Tres na sa Salvador. Tres naman. Salamat. Look sure.
Slot ni kanal. Naka-reply na ba, Claire? Chupang niya. Asan lagi dapit daw? Pinabutan na. Gani. Ang bintay siya siyang. Saan akay may sa kuat? Pwede may kasuod dito sa good. Unsa ni good shape ka kanang kadapit taong mag-station of the cross sa una? Oo. Asam kumusod din eh. Dito ito yung mangod. Pangod unsa ni panganan na? Kanang Converges. May unahan pa man may.
lagi ka na kada Salvador Street na siya ning nakasulod. Siya ning nakasulod. Pabili na lang nato diya sa kanang kuan. Sa kanang sa dagat. Ano siya? Checkpoint. Ah, Isa ba sa gisuling nga bus? Unsa to? diya sa Telusig after na lang ikaw sa isip. Ay, dumadrop ko. Okay, try. Diyan ka na sa una.
dito? Allowed sila mag-display dito sa likod. Yeah. Nakasuot sila for mag-vibes. Once pinipot ang purple. Inansyan na siguro sa close na. Yung smart kasi naka-invest mo siya ko yung stocks mo yung beto pa. Pero mga invest na mga stocks, hindi ka magpalit pa doon ng ganun na Feeling ko so dami. Yeah, but that's still money, man. You're wasting your money. Nana ko, greenhouse. Easy naman. Nag-easy mo na to. Nampot lang siya to. Wala siya makakaunin ano. Kalat na siya na siya. Eh, mamatay last nagtindog-tindog dito. Matay ka na lang. Kaya ko lang hanggang kasi talaga. Metal siguro. Kasi talaga metal. Scaffolding man to nila nga nga parang mga kuwan pang gamit. Init gid ya, eh. Init ang imong ganto. Nga init kayo. Sa mo kainit ang ko. Pinitulog pag udoon. Hmm? Kaigo niya to.
tay. Struggle lagi kaning inana lagi. Kaya kita malapat lagi sa iyong gusto. Matapat jud ka. Tapanan ni mo. Mamaya kung buhat. Tapanan ni mo. Full ka right. Kaya padung ka diri. So, yung full ang right. Mag-position na ka rin ka. Straight na naman mo nabila or mo. Like, imong diri. Rear right. Kaya hapit na mo touch sa curb. Bawain na ka diri sa left or mo. Ano na ka. Ano ba dahil?
One piece chicken McDo spicy with spaghetti. Coke please. Or regular lang. And then usa ka McFlurry please. Duha ka McFlurry. Ice coffee na lang ka. Ice coffee na lang daw. Original vanilla chocolate. Okay, so usa ka original iced coffee niya, usa ka chocolate ice coffee. And then cheeseburger, a la carte, usa. Basta ba? Kailan mo lang chicken sandwich? Okay, ay na lang, kana lang, mura. Ah, yep, thank you. Ah, 2:30. Yeah, weird ka. Off mo lang daw. Ano? Katong sticker. May shadow. Di ka mayan ang inalag na akong jay. Nagpasimot mo. Dili ka mayan. Inalag na daw. May nakamina na. Meron siya.